Pana, magkape kita. Pagmata sa pagkaaga, masiramon magkape. Lalo na kung ang kape, bayan exotic, selling coffee. Talagang kakaiba, taigwang ladang kape. Pampagana magtrabaho, pampakusog kang energy. Tapukot sa may ladang kape, igwapan tungkat ali. Iwas high blood, diabetes, cancer, mandawa, malaria. Makusog na lawas, iwas ka pa sa pasma. Exotic, selling coffee, yo, uragon talaga. Sa bayan niya una, may kape ka na, may bulong ka pa, uragon talaga. Sa bayan niya una, may kape ka na, may bulong ka pa, uragon talaga. Aba mare, gumaganda at pumuputi ka ha, anong gamit mo? Angela Beauty Skin Care Soap lang yan, Mare. Ito ang sabon na gamit ko at ang aking pamilya. 1 week pa lang, puputi ka na. Proven effective, diba? Salamat mare, simula ngayon, Angela Beauty Soap na ang gagamitin ko at ng aking pamilya. Mag-Angelay, Angela, mag-Angela ka. putis mo'y kikinis. Angela, mag-Angela ka. Putis mo, yes na yes. Mag-Angelay, mag-Angelay ka. Putis mo sila na. Pana, magkape kita. Pagmata sa pagkaaga, masiramon magkape. Lalo na kung ang kape, bayan exotic, selling coffee. Talagang kakaiba, taigwang ladang kape. Pampagana magtrabaho, pampakusog kang energy. Tapukot sa may ladang kape, igwapan tungkat ali. Iwas high blood, diabetes, cancer, mandawa, malaria. Makusog na lawas, iwas ka pa sa pasma. Exotic, selling coffee, yo, uragon talaga. Sa bayan niya una, may kape ka na, may bulong ka pa, uragon talaga. Sa bayan niya una, may kape ka na, may bulong ka pa, uragon talaga. Miss Flores, kung ako'y tuwagin, namang Jumela ay akin ang gamitin. Ayaw paawat, paano mo pipigilin? Namang Jumela ay dumating sa akin. Mukha'y kumilis, hanip sa